Dito naman sa tutorial na to, papakita ko kung paano namin finit yung mga videos ng singers and musicians sa frame na ganito yung design. Hindi straight sa all sides. Yung iba nakaslant yung edge niya. Kasi yung crop tool na na-discuss natin nung nakaraan, hindi naman siya nagagawa ng mga ganitong slant na crop. So, malalaman natin yan ngayon. Okay? So, first, panoorin muna natin yung video na gusto natin i-recreate. Have you gone to the end of yourself? Do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. So, yan. Kung makikita natin yung design, katulad ng ginawa natin last time, kailangan natin siyang mag-group according dun sa design na nandun sa bawat layer. So, kailangan natin malaman ano ba to. Ito yung dots. Ito naman, ito kailangan naka-multiply. Ito naman, yan, base sa note ng ating designer, yung nag-create ng frame na to, tinted daw yung ibang videos. So, that's what she means. Kung ba't may kulay yung mga ibang frame. So, yan. Ngayon na nalaman natin, ito, kailangan nasa ibabaw, ito din, kailangan nasa ibabaw. So, pag-iisahin natin yung mga nasa ibabaw ng video. So, dito sa case na to, iba yung blending option niya, naka-multiply. Kung makikita mo dito, naka-multiply siya. So, gusto natin sa ibabaw nung video na ilalagay natin dito sa part na to, ma-achieve niya pa din yung same effect ng multiply. So, mas maigi na pagsamahin natin yung dalawang to. Kasi kung ito i-multiply, naka-multiply din pala. So, kung itong dalawa, pareho naman silang naka-multiply, pwede natin siyang pagsamahin. So, convert to smart object. Since frame 2 ito, 02. Tapos itong second na layer, since wala naman tayong gustong i-join sa kanya, isa lang siya. Pwede lang natin siyang i-rename. 02 tab B. Ito namang texture, hindi naman siya intended na maging on top of the video. So, hayaan na lang natin siya dyan kasama ng background. So, silang dalawa yung pagsasamahin natin. Convert to smart object. Then, rename 02 bottom. Yan. Tapos, syempre, isa-save natin. Then, pupunta na tayo sa Premiere. Okay. Ngayon na nandito na tayo sa Premiere, ginawa ko, kinlear ko muna yung timeline para makita nyo kung ano talaga yung itsura niya at the start. So, etong clip na to, nag-start na siya sa verse 2 dahil doon naman ginamit yung frame na gusto nating gamitin. Ayan, nilagay ko muna yung mga nasa tamang spot. Sa umpisa, lahat yan naka-extend hanggang sa dulo. Tapos, kinakat ko na lang siya hanggang saan lang siya dapat. Ngari yan. Hanggang dito lang yung verse 2. So, ikakat ko muna gamit yung shortcut na C sa keyboard or pindutin nyo lang tong razor tool dito sa gilid sa toolbar. Okay, tapos lahat yan, una, ikakat ko muna siya. So, para mabalik siya sa normal na cursor, press V or i-click nyo na lang to selection tool. Tapos yan, para hindi siya maka-istorbo, inuurong ko muna siyang ganon. Tapos, ina-extend ko na lang ulit. Okay. So, ilalak lang natin yung music. Then, yan, gagawin natin yung ginawa natin last time. I-import natin yung Frame. So, import. Right-click import dun sa media window. Then, pupunta natin yung folder kung saan nakasave ang frames. So, yung frame 2. Okay. And then, open. So, yung gagawin ulit natin, import as individual layers, select none, tapos pipiliin lang natin yung mga ginroup na natin. Then, makikita natin siya doon sa ating media window. This. Yun yung ginawa natin. So, pag nilagay natin siya, una, yung bottom, design. Kasi pag hinide natin tong mga to,
Hindi naman yan, parang wala yung mga ganun-ganun na nakalagay dito. Nandun tayo sa Photoshop. So, gagawin natin, scale to frame size. Then, nandun na siya, it's back! Everybody, let's celebrate. Okay. So, yan, dahil nalagay na natin yan, lalak natin yung track. Para hindi na natin siya magalaw-galaw. Okay. Next, lalagay natin yung top A na layer din sa track na to. Tapos parang, ba't parang nawala yung dots? So, diba? Isa-scale ulit natin siya. Scale to frame size. Charan! Tapos, dahil gusto natin na makip yung original, yung intended na design ng designer, pupunta tayo dito sa video effects, opacity, andito yung blending mode. Gawin natin siyang multiply. Yan. Wala pang masyadong pinagbago ngayon kasi wala pa yung isang frame. So, makikita din natin yan later. So, yan. Next, yung top B. Then, yan. Masyado na naman siyang malaki. So, isa-scale ulit natin siya. Scale. So, yan. Ilalak natin yung mga tracks. So, yan. Ngayon, dahil wala pang ibang laman yung ating timeline, papakita ko naman sa inyo kung paano natin i-rename yung mga tracks. So, pipiliin nyo yung track na gusto nyo i-rename. Tapos, meron right-click, then rename. Yan. Pwede na natin i-rename. Bottom. Yan. Next, pwede natin i-rename to as Faye. So, yan. Ngayon na na-rename na natin yung mga tracks. Pwede na tayong mag-proceed. So, yan. The next challenge, dun sa previous nating video, ginawa natin na finit natin yung mga videos. Yan. I-click, itoggle natin ulit yung visibility. Yan, no. Pag nakita natin, parang, hindi siya makita. So, ang gagawin natin, una, para lang sakto natin siya sa tamang lugar. Kung paano naging ganun yung video na yon, pwede nating gamitin muna ang blend mode na multiply for the meantime. Para lang makita natin kung ano yung nasa likod. Okay? Or babaan yung opacity to 50. I-deselect nyo yung animation dito sa gamit tong parang stopwatch. Kasi yan yung nagsasabi na magkikreate ka ng keyframe dito para pagka may binago-bago ka, mag-automatic adjust siya. Pag tinanggal nyo yan, kung ano yung nilagay yung value dito, yan na yung gagamitin niya all throughout. So, yan. Pwede na yung 50%. Tapos, ilock ulit natin para hindi na natin siya magulo. So, yan. Lalagay natin si Bea. Oops. Yan. Sorry. Yan. Naka-black and white pala siya. Yan. Paano natin siya i-fit dito sa frame na hindi straight yung gilid? Yung mga sides niya nakaslant. So, meron tayong tinatawag na garbage matte. So, search natin siya dito sa effects. Garbage matte. Select natin yung 4-point garbage matte. Tapos, i-drag natin yung effect na yun dun sa clip na gusto nating pag-applyan ng effect. So, yan. Drop. Tapos, makikita nyo dito nagkaroon ng top left, top right, bottom left na mga selection. Ito yung para sa x-axis. Ito yung para sa y-axis. So, mapapansin nyo kapag dinrag ko to, ayan o, yung video ni Bea. From the top left, na a-adjust, naka-crop siya ng paslant. So, parang, paano yan natin pa? It's so hard. Kailangan ba? Gaganunin ko siya bawat isa. Worry no more. Dahil, pag dinouble click mo tong pangalan ng effect, try natin. Double click. Tachan! Nakita nyo, nalalabas yung parang pang-adjust sa gilid. Pag ginalaw natin ngayon yan, yan o, pwede mo na siyang i-assign yung points dun sa kung saan mo siya gusto. Pero bago natin gawin yun, i-scale muna natin yung video ni Bea dun sa kung ano yung most na makikita siya dun sa frame na gusto natin siya ilagay. So, scale muna natin siya. Maganda, parang maganda yung dulo ng video niya, yung edge ng video niya, magagamit natin yung full scale ng dimension ng video niya sa loob ng frame. So, ang pangit kasi kung halimbawa,
mas maliit siya. Tapos makikita natin na dun sa edge ng frame meron pang space na extra. Mas maganda na kung saktong-sakto siya dun sa frame. So, isasakto natin yung laki niya para wala na tayo masyadong ikakrap sa taas at saka sa baba. And then, saka natin i-adjust yung garbage matte. Charan! So pag nag-click ka somewhere else, makikita mo na na-apply siya. So, yan. So, si beads, dito na lang natin siya ilagay kung saan siyang side nandun. So, maganda na nasasakop naman niya yung buong frame. So, pwede natin siya i-adjust ng konti para lang magkakasing laki yung sila ng ibang singer. Sakto na yung edge ng video niya dun sa edge ng frame na kung saan siya gusto ilagay. Kasi kapag tingnan nyo, kapag nilitan pa natin siya according dun sa saktong size ng frame, parang masyadong siyang maliit kumpara kay Bea. So, mas maganda na medyo magkasing size sila para medyo realistic. Yan. Tapos, i-assign ulit natin tong 4-point garbage matte dito sa clip na to. Double click natin tong garbage matte. Kung hindi mo makita yung pang-adjust, pwede mo naman siyang liitan yung view, 25% para makita mo. Iurong lang natin siya sa viewable, then ibalik natin siya sa fit. So, yan. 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 Close enough. Okay, so ilalak na natin si beads. Then, si Ate Gins. Yan, siguro pwede na yan. Sana igalaw na lang niya yung kamay niya para makita niya doon mamaya. So, yan. So, gagamitin ulit natin yung garbage matte. Drag to the clip. Drag on. Drag in. Drag to. Okay. Yan, next. Yan. I think it's close enough. So, lock. Yan. That's how you use yung garbage matte tool. Pwede nyo paglaruan na lang yung mga ibang kinds, yung mga 8-point and other numbers. Experiment. Sa part 2 ng tutorial, dito naman ituturo kung paano gamitin yung tint, kung paano ma-achieve yung actual na kulay na kinalabasan dun sa video. So, kung gusto nyo, punta na lang kayo doon. I will link it here. Thanks!